Bakas pa ang mga dugo sa bahay na ito sa barangay Bantigi, Ormoc City, kasunod ng operasyon ng mga pulis kagabi. Napatay sa bahay ng kanyang live-in partner na si Max Miro, na dating tauhan umano ni Kerwin Espinosa. Base sa investigasyon, maghahain sana ng warrant of arrest laban kay Miro para sa kaso niyang murder. Pero nang isisilbi na sa kanya ang warrant, bigla raw niyang pinaputukan ang mga otoridad. Gumanti sila ng putok at tinamaan si Miro sa ulo. Agad siyang itinakbo sa ospital kung saan idiniklarang dead on arrival. Dead on arrival rin sa ospital ang 35-anyos na si Emil Javier Ramos matapos pagbabarilin sa Vigan City, Ilocos Sur. Tinambangan si Ramos habang papauwi galing palengke kung saan nagtatrabaho siya bilang butcher. Galing siya sa market. And then sinundan, inabangan siya doon sa place of incident. Dati nang sumuko sa Oplan Tokhang ang biktima na nagtapos sa community-based rehabilitation program. Inaalam pa ng mga pulis ang motibo at kung sino ang nasa likod ng pamamaril. Pero sabi ng kinakasama ni Javier, may dati umano itong nakaalitang kapitbahay. Sa Wow, Lanao del Sur, arestado ang tulak umanong si Oding Aday matapos ang buy-bust operation ng mga otoridad. Nakuha sa suspect ang isang sachet ng hinihinalang shabu, mga marked money at dalawang cellphone. Nasa kustodiya na ng Wow Municipal Police Station ang suspect na hindi pa nagbibigay ng pahayag. Tricia Zafra, GMA News.